at sa page po na Doc Joey Bitito page, di ba? So, thank you so much po. And sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, happy listening po. So, manatiling nakatutok sa ating programa para sa talakayan natin, di ba? Napakagandang talakayan natin kasi ito po ay patungkol po sa ating mga kalusugan, di ba? Which is pinaka-importante sa buhay natin na tayo po ay healthy at talagang wala po tayong iniindang karamdaman, di ba? So, ayun po. Bago pa man po yan, i-announce ko muna ang importante na dapat pong malaman ng ating mga kababayan. So, ito po ay yung pa-contest po ni Doc Joey Bitito, di ba? So, kung naaalala po ninyo, nag-start po ang Beautification Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle noong February 29, di ba? So, February 29, 2024. So, yan po, ang project duration po niyan is from February 29 to December 2024, which is final validation, di ba? Is November, di ba? So, final validation is on November. So, yan po. On this coming Monday, so, syempre, di ba, dapat ang first validation po natin supposed to be July 15. But then, hindi available yung sasakyan natin, kaya nga, syempre, nag-adjust tayo. Pero mauuna po tayo mag-validate sa 3rd district. So, magsisimula tayo from UWAS, then pababa, diba? So, UWAS, abangan po ninyo kami para sa validation po ng ating pa-contest. So, dyan po natin makikita yung ating, yung ating mga communal garden, di ba? Yung mga ginawa po ninyong communal garden, yung mga pagtatanim po ng inyong mga malunggay, other vegetables, and ornamental plants, di ba? So, ayun po, basta sa Monday start na po niyan. So, sa iba pong district, like 2nd district and 1st district, abangan po natin. So, I think madali lang naman matatapos yung madali lang naman matatapos ang ating, madali lang naman natin matatapos yung 3rd district. Kasi kung talagang dire-diretso, di ba? So, baka mga 1 week, maubos natin lahat-lahat. Pero, sana talaga matapos natin, di ba? So, ayun po. 3rd district, abangan po ninyo kami sa Monday. So, kita-kits po tayo, di ba? So, yan po. Next, ano pa ba? So, after po niya, sa mga nag-aantay po, di ba? Mga nag-aantay po ng mga municipality. So, wait lang po kayo sa schedule po natin at pupuntahan po natin yan. So, wag po kayo mag-alala dahil lahat po kayo pupuntahan natin, di ba? So, yan yung importanteng announcement natin. And, eto pa po, yung ating products naman po, di ba? So, kung may sa mga pangkalusugan, may pangkabuhayan, di ba? So, eto ay para naman po sa pangkalusugan, but then pangkabuhayan din. Kasi, di ba, ang ating mga amazing products, bukod po sa ini-intake natin yan, pwede po natin ibenta or i-resell ang mga produkto, di ba? Sa mga may karamdaman or kahit wala pong karamdaman, which is pwede naman po niyan mag-intake, diba? So, eto po, isa sa, kumbaga, isa din po ito sa importanteng anunsyo kasi sa nalalapit po July 26, 2024, yan po ay Friday. I think, titingnan natin, I think Friday po ang July 26. Yan naman po, magkakaroon po tayo ng orientation seminar ng ating mga amazing products. Diyan po yan sa Iluluan, Kamalig, Albay. So, ang ating respondents dyan, mga constituents na mag-a-attend, yan po ang barangay Paryaan, Manawan, ano pa ba to? So, Binandirahan, Iluluan, at Cabraran. So, yan po ang 5 barangays na mag-a-attend po during that seminar, orientation seminar, di ba? So, yan po, abangan po natin. So, yan po yung tinatawag nilang Parmabic, di ba? So, Paryaan,
Manawan, Binanderahan, Iluluan at Cabraran. So kita-kits po tayo sa July 26. Diyan po magkakaroon po tayo dyan ng orientation seminar patungkol po sa ating mga products. And of course, magkakaroon po tayo ng consultation. So kasama po natin dyan ang ating CEO. So yan po, abangan po ninyo. Makikita po ninyo ang ating CEO, ang ating founder ng Miracle Health Corporation, di ba? So, basta abangan po natin. So, yan po. Ano pa ba? So, yan yung importanteng announcement na kailangan po ninyong abangan. So, eto na yung ating talakayan patungkol naman sa ating mga produkto, di ba? So, eto po, kumaga meron po kaming mga produkto na makakatulong po sa iba't ibang karamdaman. Hindi lamang po para sa iisang karamdaman yan, bagkus po para sa pangkalahatan, di ba? So, hindi lang po tayo nakapokus sa iisang karamdaman, di ba? So, yan po, magpo-focus po tayo sa mga client po natin na, tawag dito, sa mga client po natin na mayroong health concern na kailangan na po talagang bigyan ng agarang aksyon, bigyan ng solusyon para hindi na po maging malala pa yung kanilang mga karamdaman, di ba? So, ayun po. Eto po, meron po kaming mga kapsula na makakatulong po sa mga karamdaman na meron po kayo. May tinatawag po kami ditong Amazing 4. So, eto po ay 4 pong klase ng kapsula na napakagaling at napakabuti po para sa mga iniinda po ninyong karamdaman. So, unahin po natin ang ating Miracle C. So, eto po si Miracle C. Si Miracle C po, napakayaman po nito sa vitamin C, which is, eto po ay, kumbaga, pwede po to kahit sa mga month-old na babies. Mayaman po siya sa vitamin C kasi ang components or ang kanyang, tawag dito, sangkap is ester C, which is, yan po ay non-acidic at vitamin C with metabolites. So, si C-Bacter naman po, ito naman po yung napakaganda na pang-detox ng ating liver or ng hepatic cell. Then, meron po yung acerola berry na yan po ay yung tinatawag natin na richest known na natural source of vitamin C. Kaya nga, di ba, Miracle C kasi napakayaman po sa vitamin C. Si Rosehip naman na, kumaga ito yung nagpe-prevent and nagte-treats ng mga virus infections po, especially po ng colds and flu. How about si Indian gooseberry na tinatawag po natin the amazing amla berry na siya po nag-i-enhances ng food absorption, di ba? For digestion naman po, balances stomach acid and fortifies the liver. So si Miracle C, in short, siya po ay mga prutas, di ba? Mga gulay na pinaghalo. Kumbaga, yan po ay vitamin C, napakayaman sa vitamin C na needed po ng katawan natin kasi di ba hindi nga nagpo-produce ng vitamin C yung katawan natin. Kaya syempre, hahanapin po natin ito sa araw-araw na pagkain natin, di ba? Sa mga prutas, mga gulay. So, ayan po, kahit hindi po kayo makapag-intake niyan everyday, at least meron po kayong Miracle C na ini-intake, di ba? Kasi nandiyan na po lahat yung nutrients na kailangan po ng body natin. So, we have next, Multi-5 capsule. Si Multi-5 capsule naman po, ito naman po ay 5 klase ng mushroom. So, si Multi-5, siya po yung nagpapalakas ng resistensya natin or ng immune system po natin. So, si Multi-5 po, 5 klase yan ng kabote or mga mushrooms, di ba? So, siya po, kumbaga, ibabalik po lahat ng lakas ng katawan na meron kayo dati pa, di ba? So, kasi dati, di ba, kung meron po tayong malakas at malusog na pangangatawan na ngayon talagang medyo mihina na. Kasi syempre, dala na din ng mga ini-intake natin, ng mga pagkain or anything na pinapapasok po natin sa loob ng katawan natin. Syempre, minsan nagiging mahina po yung resistensya natin or yung katawan natin. Lalo-lalo na kung wala naman tayong exercise, kain lang tayo ng kain, and then yung mga kinakain natin, puro chemical. So, anong mangyayari sa atin, di ba? So, yun, si Multi-5, siya yung magpo-provide ng lakas ng katawan po para sa atin, di ba? So, mayroon po yung shiitake na maganda po sa cardiovascular system or tinutulungan ang heart natin. Si reishi naman po na anti-inflammatory and antiviral. Si maitake naman po, binansagang king of mushrooms na tumutulong po sa
sa ating endocrine and sa mga obese, di ba? Sa obesity, si cordyceps naman na kumbaga lung protectorate po ito at tumutulong po sa kidney and respiratory system natin. And si Agaricus bleusae naman, ito naman po yung God's mushroom at merong allergies and sa ating digestive system. So, nakakatulong po yan, di ba? So, again, ang Multi-5, pampalakas ng ating resistensya. So, yan po. Ano pa ba? Si Multi-5 naman, pwede din po pala yan sa mga may mga dysmenorrhea, di ba? So, sa mga babaeng nakakaranas ng monthly period, di ba? And of course, for regular bowel movement. Sa mga nahihirapang dumumi, di ba? Kasi may mga tao na tawag dito, may mga tao kasi na hindi gaanong, hindi everyday nagbabawas, di ba? So, syempre, yan, magiging normal ang ating pakiramdam. So, yan po, Multi-5 capsule. So, yan yung itutulong or ambag naman po dito sa ating katawan. So, next, we have Maggie A capsule. So, sa Maggie A capsule, ito naman po yung ating antioxidants na kung tawagin. Panglinis naman po ito ng katawan natin and kumbaga pang-detox po siya na lahat ng dumi na meron tayo sa ating katawan, ilalabas po niyan, di ba? So, meron po yung acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, syempre, yan po yung maglilinis. Maglilinis at talagang ilalabas po lahat ng toxins or mga chemicals po na meron po tayo sa loob ng katawan natin na hindi po natin pwedeng panatilihin or i-stock sa ating katawan. So, yan po. Kumaga, yan yung magpapanormal ng ating pangangatawan. Kasi syempre, kung ano yung ini-intake mong mga products, lalo na yung mga chemicals na nandiyan sa katawan natin, so syempre hindi natin malalaman kung malinis ba tayo. Kasi syempre, alam lang natin, pag naligo na tayo, nakapag-shower na, talagang alam natin, malinis na tayo. Pero, ang totoo po niyan, ang tanong, so talaga bang malinis na yung katawan mo kahit sa loob ng inyong katawan? So, syempre, yun ang katanungan po natin, di ba? So, hindi naman kasi pag sinabing naligo ka na, okay ka na, healthy ka na, di ba? Kasi para sa panlabas lamang yun. So, how about sa panloob, di ba? Paano mo malalaman na malinis na ang loob ng katawan mo kung puro chemicals yung ini-intake mo sa inyong katawan, di ba? So, tingnan natin kung sino yung mga nag-comment sa ating live streaming para mabati din natin and kumbaga yung mga nanonood kasi minsan mga taga-ibang lugar, so malalaman natin kung talagang sila i-interested at talagang nakatutok sa ating programa, di ba? So tingnan natin kung sino yung mga nanonood. So ayun po. Thank you so much po sa mga viewers natin, di ba? So manatili po kayong nakatutok and pwede po kayo dyan mag-comment, di ba? Mag-comment po kayo and syempre, pwede rin i-tag and share po sa inyong mga Facebook friends para mapanood din po nila and matulungan po sila sa kanilang mga karamdaman. So, ayun po. Ingat po pala sa mga client po natin na papauwi na sa kanilang mga bahay, di ba? Sa mga galing trabaho, ingat po kayo and huwag kaliligtaan na pag-i-intake ng ating mga capsule or mga produkto kasi nga po, tuloy-tuloy po ang pag-iinom po niyan, di ba? So, ayan po. Wait lang, tingnan natin. So, again, ayan po. Good afternoon sa mga viewers, di ba? So, thank you so much po sa mga nanonood, di ba? So, pwede po kayong mag-comment na ngayon para ma-replyan po natin and mabati po kayo, di ba? So, thank you so much po pala sa mga customers po ng DJB Food House or DJB Eatery. And then, sa mga client natin from Blanco Central, from Barrientos Machine Shop, Angelus Cakes, and Mabel Fashion. So, thank you so much po at sa iba pa. So, ayun po ang aming apat na kapsula. Yan po ang Miracle C, Multi-5, Mega 1 at Mega 8 na hindi lamang po nakapokus sa isang karamdaman bagkos sa ating pangkalahatan, di ba? So, ayun po. Promo po kami sa ating Mega 1. So, we have
Yan po, dati nagkakahalaga po yan 4,000 pesos. Pero sa ngayon, promo po yan, nakukuha po natin ng 3,500, 2,500, depende po sa discount na meron po kayo, di ba? So, yan po. Mega One, if yan po ay isa sa mga nire-raise talaga namin. Kasi, yan ay napakalaking tulong po para sa mga may karamdaman. Kasi hindi lamang po yan para sa tawag ito. Kasi hindi lamang po yan combination ng tatlong capsule. Bagkus po, yan po ay merong 7 added herbs, di ba? So, kumaga, makikita po natin ang kagalingan ng produkto base na din po sa mga ingredients na meron din po tayo, di ba? So, yan po. Again, Mega One promo po tayo. So, pwede po kayo mag-avail Monday. So, I think Monday kasi syempre, bukas, I think, magbubukas ata sila Doc bukas. Pero, mag-message po kayo para malaman po ng ating CEO and makapag-prepare po sila, di ba? So, thank you so much. Ayun, ang aming produkto po, pinagmamalaki ng aming Miracle Health Corporation. Yan na po ang 4 na capsule. Plus, meron po kami mga coffees, available na mga coffees na pangtulong po sa mga kapsula. Like Mega A Coffee, Mega Choco, Multifig, at Amazing Coffee Mix. Plus, meron po kami dyan Amazing Juice with Collagen and Glutathione, which is, yan naman po, ay para sa mga gusto magpapayat, linisin ang loob ng katawan. So, yung may mga kidney problems or sa liver, di ba? So, may mga UTI, sa mga mahilig sa soda, soft drinks, mga maaalat, mga junk foods, di ba? Yan, matutulungan po kayo. Yan, di ba? So, amazing juice with collagen and glutathione. So, ano pa ba? So, di ba? Paano po makakatulong sa inyo ang mga produkto namin? Una, syempre, kailangan magpa-consult muna kayo, di ba? Kung kayo man po ay may mga karamdaman, mas maigi po na magpa-consult na muna. Kasi may, pwede din po na galing kayo sa doktor, pumunta kayo sa amin dito. So, syempre, hindi naman talaga natin iniiwas sa doktor yung mga clients natin. Kasi syempre, kung galing sila sa doktor at hindi naman nila ma-afford yung gastos sa doktor, so syempre, tatanggapin po namin kayo dito. Tutulungan po namin kayo mapagaling sa inyong mga karamdaman, di ba? So, eto po, kumaga mas makakatipid na kayo and talagang mga natural yung mga produkto natin and walang overdosage yung mga iniinom po natin. So, kahit ilang capsules ang intake ninyo, di ba? So, matutulungan kayo na. So, ito ay mga herbal, mga natural herbs. Pero talagang grabe ang naitutulong. Ang impact nito sa ating katawan, madami po talaga yung mga magagandang bagay na nagagawa po sa katawan natin. Talagang pinapanatiling healthy at malakas ang pangangatawan natin, di ba? Kasi syempre, sino ba naman mag-aakala na mga natural products talagang makakapagpagamot ng mga libo-libong tao, di ba? So, yan. Importante magpa-check up tayo para alam natin kung ano ba yung mga health concern or mga health problems natin. So, hindi lang tayo basta-basta mag-aaksaya kasi nga, syempre, kailangan pa din po natin na malaman kung ano ba yung karamdaman natin. Para at least pag na-intake tayo ng product, kung mga pag nag-examine ulit kayo, makikita natin kung ano ba yung improvement na nagawa po sa atin ng mga amazing products, diba? So, yun po ang mga produkto namin. And then, sa mga nagtatanong po, aprobado po ba ng FDA ang ating mga amazing products? Yes, of course. Ang aming amazing capsules like Mega Coffee, Multifig at Miracle C ay inaprubahan po ng FDA. So, ito po ay available. Kumaga, available bang mga produkto sa mga pangunahing drugstore tulad ng Mercury? So, wala. Pinili po ng MHC na i-market ang mga produkto nito sa pamamagitan po ng direct selling. Kaya nga, di ba? Kung gusto po ninyong maging distributor or talaga makapag-resell ng product, mismong pupunta po kayo dito sa aming office at exclusive lamang po ang aming mga produkto. So, saan ka po makakabili ng aming amazing products? Unang-una, pwede po kayong direct dito sa aming office and then meron po kaming mga distributor sa iba-ibang lugar. Pero, mag-message muna kayo, mas mainam na pumunta muna kayo sa office natin and balay nyo kung talagang gusto din ninyo na maging distributor, di ba? So, pwede po yan. So, saan mo po malalaman ang karagdagan tungkol sa 4 na mga produkto at pagkakataon sa negosyo nito? So, napakagandang katanungan, di ba? So, maaari po kayong pumunta sa website ng MHC sa karagdagang impormasyon sa www.miraclehealth
docjoeycorp.com o bisitahin po ang official page na Doc Joey Bitito page, diba? So, yan po. Pwede din po kayo mag-attend sa Kalusugan, Kabuhayan, Bayanihan, Serbisyong Natural or MHCE program. So, ito po ay from Monday to Saturday except po Wednesday. Matatagpuan po ang DJB building or ang Doc Joey Bitito building. Yes, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mobile Fashion Unlimited at Angeles Cake. Tapat po kami mismo ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas at mismo ang green na building. Ito po yung office po natin. So, pwede po kayong magpag-ugnayan sa MHC, sa text at call line na number nito. So, una po, meron kaming Smart, meron din Globe. So, una, 0998-975-8121. So, 0998-975-8121. And for Globe naman, 0917-853-8933. 0917-853-8933. So, ang mga isa pa sa mga katanungan, ligtas po bang uminom ng kahanghang 4 na kapsulang ito? So, lahat po yan or ang ating amazing for po ay pangdagdag sa pagkain at sertipikado ko pong walang toxicity. Kasi nga po, all natural. Sa makatuwid po, ito po ay ligtas na inumin kasama ng iba pang produkto o gamot. So, di ba, may mga pagkakataon talaga na may mga nagpapa-check up sa atin na may ini-intake ng mga synthetic. Pero sa atin, hindi po natin yon basta-basta aalisin, di ba? Kasi, pwede po natin pagsabayin yung synthetic and then yung herbs, yung mga natural herbs, yung mga capsules na meron po kami dito. And then, pag meron na pong improvement na nangyari sa inyo sa pamamagitan po ng mga produkto na ito, and then naubos na yung ini-intake niyo yung mga synthetic drugs, pwede po kayo mag-stick sa mga produkto po natin. So, ilang beses po ba dapat kumuha ng capsule sa isang araw? So, yan po ay depende po sa mga dosage na ibinibigay po ng ating CEO. Kasi, depende din po yan sa karamdaman na meron kayo or health concern na meron kayo. Kung complicated na ba o hindi. Kasi kung complicated na, talagang mataas na dosage yung ibibigay po natin, di ba? Hindi po tayo nagsisimula sa mababang dosage. Kasi unang-una, bukod sa walang overdosage, tayo po ay mga natural, kumbaga, magmumula tayo sa pinakamataas na dosage kasi doon mas mapapabilis yung pag-process ng in-intake nating product sa loob natin or sa loob ng ating katawan, di ba? So, kapag meron ng improvement, napagaling-galing na tayo, so saka lang po tayo magbababa ng dosage. And talagang kapag okay na tayo, at least kahit isa mag-intake kayo, maintenance, Mega 1, di ba? Kasi sa Mega 1, napakaraming ingredients na din po ang meron dyan, di ba? So, ano ba? Gaano katagal ko kailangan kumuha ng nakamamahal na capsules? So, eto po, unang-una, di ba? Kailangan po araw, di ba? Everyday kasi wala po tayong kumbaga, hindi po natin pwedeng palampasin ang pag-i-take ng products. And 3 to 6, bago pa man po maubos ang produkto natin, kailangan na po mag-avail na ulit kayo, di ba? So, halimbawa, 2 days before or 3 days before maubos yung product ninyo, lalo-lalo na kung kayo po ay malayong lugar, kailangan po mag-avail na kayo, di ba? Para hindi din kayo maubusan. And, syempre, kung out of stock din tayo, di ba? So, kaya kailangan po talaga natin na kailangan po natin mag-avail before maubos, di ba? So, kung meron kayong medyo may konting pera, di ba? So, kung may mga nakatago din naman na reserva para sa kalusugan ninyo, mas mainam na meron po kayong reserva, di ba? So, at least kahit maubos man kami dito, at least meron pa kayo habang nag-aantay po tayo ng mga products po natin, di ba? So, yan po, yung nakamamanghang mga kapsula, mga coffees, mga juices na nakakatulong po sa mga karamdaman. So, bawat karamdaman talagang tutulungan kasi hindi lamang po tayo para sa hindi lamang para sa pagpapalakas ng katawan, pagpapalakas ng resistensya o ng immune system natin ang ginagawa nito kasi madaming health concern ang inilalapit sa atin. And take note, so lahat po sila, kumbaga nakakasigurado tayo na
matutulungan po kayo sa inyong mga karamdaman. Kasi madami po yung bibigay ng testimonials. Yung iba po, eto naman, hindi natin na ipapalabas yung ibang mga testimonya kasi nga, may mga client po na napagaling pero nahihiya pong humarap sa camera. So, yun din po, nire-respect naman po natin sila. Pero, kahit hindi makita ng ibang tao, at least, nagpapasalamat na personal, goods na tayo doon, di ba? Kasi nakita natin, naging masaya sila kasi napagaling sila, and masaya din po kami na natulungan kayo ng aming mga produkto. Kasi nga, si Doc Joey, yan po yung ginawang instrumento na kanyang mga products ang naging instrumento para tulungan po yung mga kababayan natin may mga karamdaman. So, para sa mga walang karamdaman, pwede po kayo mag-maintenance ng nagawan po natin, di ba? So, yan po. Pwede po kayo mag-avail niyan sa amin dito po sa aming office. Or may mga nagre-resell din po ng products natin, gaya po ni Ate Annie Gonzalez from Makakay Albay. Yan po yan sa Barangay Tukuta, Makakay Albay. Para hindi na po kayo mamasahin ng mas magastos pa, di ba? Hindi na din hassle sa biyahe kasi medyo naulan ngayon, di ba? Medyo naulan, tag-init. So, kaya kailangan talaga natin maging protektado. So, yan yung mga kapsula, mga kapsula and mga juices na makakatulong po sa atin, di ba? So again po, amazing people, natapos na naman po ang ating talakayan, di ba? So sa second part, I think ako ulit ay makakasama ninyo at abangan po natin ang abangan po natin ang ating talakayan para po sa susunod na discussion, di ba? So panoorin po muna natin yung mga testimonials sa mga natulungan po ng mga produkto ng Miracle Health Corporation. So ayun po. Amazing people, magandang gabi. Then, ingat po sa mga papauwi dyan ha. So, wag po kayong aalis, manatiling nakatutok sa ating programa. My name is Miss Naika and sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prenzana. Magandang gabi. God bless and we love you all. Ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa iyong hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo. At ano po ba nangyari sa inyo at paano kayo ngayon? Kasi nabalitaan ko hindi ka na makatayo, nakahiga ka na lang noong Mayo 13 for several days. Pero ngayon malusog na po kayo. So pakisabi lang po sa ating mga kababayan. Ako po, Salvacio Paviliona. Nakatira ko sa Mapako, Ginubatan Albay. Na ako na ko sa Banwa. Pumunta po siya sa bayan. Tapos, nung pag-uwi ko, Anong oras po kayo umuwi? More or less? mga alas 10. Tapos, Alas 10 ng umaga. tapos ang init. Sobrang init. Pagdating ko sa bahay, na maano po man ako, malakas pa. Medyo malakas pa. Nung hapon na, hindi na, para na akong lasing. Hindi na ako talaga makalakad ng maayos. Hindi ka na makalakad ng maayos. Bandang hapon. Tapos, sabi ko, parang naano na yung dila ko, parang malunok ko na. Hindi ka na halos makapagsalita. Sabi ko, kaya inano ko yung dila ko, inawakan ko, tapos inila ko. Tapos naano siya, parang nagtunog. Tapos sabi man ng asawa ko, buti paano, dalhin kita sa ospital. Sabi ko, hindi na, natatakot nga ako. Sabi ko, kaya ko man ito. Tapos nung kinabukasan, hindi na talaga ako makatayo. Tapos Nakahiga sabi ka na ko, lang. oo. Sabi ko,
Sabi ng asawa ko, umano ng missing 4 doon sa apo naman kay Arlie, nandoon si Dr. Joey. Tapos pumunta man doon si Ani, yung isa ko nga po, kapatid ni Arlen. Yun na ng gamot. So ibig sabihin po, May 14, hindi na kayo makatayo. Hindi na. Nakahiga na lang. Oo. So May 15, hindi pa rin. Hindi. Si si ang kapatid na yung apo mong isa, na si Ani, pumunta doon kay Amazing Diamond Arlen para kumuha ng Amazing 4. Po. So dumating po siya dito sa inyo, ano na pong araw? May 15 or 16? Parang 15. May 15. So pinainom po kayo ng Amazing 4. Opo. So ano po ang nangyari? Yun, parang nakagalaw na yung kamay ko. Pero kaunti. Nakagalaw na ang kamay mo. Kasi uminom ng Amazing 4, hindi na makagalaw ang kamay mo. Hindi na. Kasi nakahiga ka na lang. Kaiga na. Tapos sabi ni Ani, mga 4 na beses daw ako mag-inom. So Amazing 4, pinainom ka ng unang inom mo ng Amazing 4, nakagalaw na ang kamay mo. Nakagalaw na. Pagkatapos tinuloy-tuloy kang uminom ng 4 na beses nung May 15. Oo. So nung May 16, ano nangyari po sa inyo? Medyo nakaupo-upo na. Nakaupo ka na nung May 16. So tinuloy-tuloy ninyo ang pag-inom. After how many days kang umiinom nung ikaw nakatayo, nakalakad? Nakalakad ako ng medyo maayos-ayos. Mga May 20 na. Mga May 20 na. So more or less mga after 3 days or 4 days. Yan. So nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. Nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So ngayon po, May 22. Opo. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, nakaupo na, nakapagsasalita na, parang mas bumata pa. Ay sus, yan na. Yan na. So, amazing talaga, nanay. Bata, so, 73. 73 years old po si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang himala ang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasalamat ako sa Missing 4, sa ikod, sa Panginoong Diyos, Yes. sa apo kong si Arlen, Yes. saka si Amazing Diamond Arlen. Dr. Joey. Okay, sa atin naman po. Malaking pasalamat ko. So, mga kababayan, gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po'y inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos uminom lang po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po ay sa 22 pa lang, nag-umpisa po ang stroke niya Mayo 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay naka-recover ka agad. So ano po masasabi po ninyo? Ito po bang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo, sa ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, at sa lahat po ng taong nanonood? Ano po masasabi ninyo, nanay? Ang masasabi ko, basta kang magtiwala sa sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo, kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan. Kaya gusto ko, masubukan ko sa sarili ko, para alam ko, makapagpaliwanag ako sa mga tao na yun magandang gamot. At saka na akin pong naalala rin, nanay, dati pa, last year, nung
sabi mo nga, sumanit o sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing 4, Mega 1 lang. Gawan. Na uminom ka ng una, wala pang nangyaring maganda, pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose kasi nga po, it's natural na gumaling ka kagad. Kaya, Diba? In just a day. yun ang narinig ko kasi sa radyo, kay Opo. Dr. Joey. Kaya sabi, ay buti pa subukan ko. Yes. Kung nung una kong inom ng Migawan, ano pa, masakit pa. Kaya sabi ko, uubusin ko daw yung 5. No, 5 Tapos, ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling na. Magaling Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito, dalawa? Dalawa. Then sinundan mo uli, Nakalima man siya. nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. Oo. So talagang amazing, buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4 nanay, yung Kelsey, Mega A, Multi-5, Mega 1. Or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan, na ikaw makakover. Opo. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Opo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Mhm. At kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng Pero mag-inom. yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan makarecover ka agad. Pero sa inyo po halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon at tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay, 73 years old from Ginobatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita. Pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na ako magsalita sa inyo. At kung hindi ko nasubukan, Wala ka masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko pa nasubukan. Okay. So ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyong nasubukan. Yung una, Mega 1, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang Mega 1, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para Salamat. maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Naputol to. Magandang hapon, Nanay.
magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. Oh, At ang may Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castilla, Sorsogon, si Nanay Merna 70 years old, ay kukwento po sa atin kung ano po ang nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75, nung siya po ay pumunta dito noong Marso 10. At ang sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni tatay. Merong prostate, meron pong gallbladder, stone, meron pong cyst sa kidney at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po wag operahan dahil nga po 75 years old na si tatay. At sila po ay uminom ng Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika. At ito po ay binansagan na Amazing 4. Nanay Merna, pakikwento mo nga sa ating mga tele-viewers, kung po tayo titingin, yung pong mga karamdaman ni tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay tatay the first few weeks back, few days, hanggang sa after 3 months, sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show. Magbabalik po ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyo Natural. So ako po ulit ang makakasama ninyo para ipagpatuloy ang ating talakayan. Dito lamang po yan sa ating programa. So again po, ulitin ko, nalalapit na po ang validation namin sa 3rd District. So yan po ay gaganapin sa Monday. So kita-kits po tayo, di ba? So makikita po natin yung mga communal garden ninyo sa 3rd District, di ba? Sa mga municipality na gumawa po ng communal garden. So, isa-isahin po natin yan sa lahat po ng mga nag-join. So, from 3rd District muna po tayo, di ba? 3rd District, mauna, and 2nd District, then 1st District po. So, pasunod-sunod po yan. So, I hope matapos po natin kaagad-agad para makita po ulit, makita agad natin yung mga iba pang nag-aantay sa atin ng ating mga pagbabalidate, diba? So, ayun po. Yan po ang yan po ang notification ko in green for sustainable livelihood in the healthy lifestyle na kinabibilangan po ng minimum of 20 person, diba? Na mga kasali of legal age po yan. So, yan po. Kayo po bahala yung magpapaganda, maglilinis ng kapaligiran ninyo, diba? Ng environment or ng mga barangay po ninyo. So, kailangan po sumunod kayo sa mechanics and guidelines po ng ating pa-contest, di ba? So, para kayo po ang isa sa mga tanghaling winners, di ba? Abangan po natin kung sino ba yung mga nag-participate ng maayos, sumunod ng guidelines and mechanics natin. And of course,
talaga kung sino yung may pinakamagandang communal garden, di ba? So, may nakita ako sa Malilipot. So, yun ay hapag sa G4AP. Nakita ko kasi nadadaanan ko na talagang maganda yung ginawa nila, di ba? So, sana mas maganda pa yung makita natin, di ba? So, para dito sa pa-contest ni Doc Joey. So, eto naman po kasi is may sariling identity. Para kay Doc Joey naman po. So, hindi po natin pwedeng gamitin yung ibang communal garden na ginamit po natin sa ibang pa-contest para isali po dito sa ating beautification clean and green. So, hindi po pwede kasi kumbaga, kailangan din po namin ng identity ng MHC na ito ay para sa, kay Doc Joey pala itong contest, di ba? So, ito yung mga malunggay. Pagtatanim mo ng malunggay, ng iba pang gulay at mga prutas. Gulay at iba pa. And then, importante yung malunggay kasi yan po ang talagang tawag dito, ano bang tinatawag natin dito? Kumbaga, yung center ng ating contest is yung malunggay. Kasi yung malunggay po, yan po ay 200 grams or 300, di ba? Ibinabalang natin sa 200 grams, di ba? Para, syempre, mas madaling maitanim and kabawasan na din. Kasi syempre, kung 300, medyo may karamihan din, di ba? So, makikita na natin. Ako, excited na ako makita yung mga communal garden. Especially, ba, sa UWAS talagang excited na din po sila na mabalidate po natin. So, magpipicture tayo dyan. Titingnan natin kung ano ba yung mga preparations na hinanda nila para sa pa-contest na ito. So, congratulations bago pa man, di ba? So, sana, sana maging maganda yung resulta, di ba? So, sana, lahat manalo. So, gusto ko nga lahat manalo, di ba? Kasi syempre, talagang naging active kayo sa pagpa-participate ng ating pa-contest. And sana, talagang sinunod po natin yung mechanics and guidelines, di ba? Para hindi na po tayo, kumaga isa-isa pa na ganito, ganyan. Kasi meron na po sa mechanics and guidelines, di ba? So, abangan na lang natin yung validation. So, ayun po. Amazing people. So, sa 26 naman po, July 26, yan naman po ang product presentation. Magkakaroon po tayo ng orientation seminar this coming July 26, dyan po sa Iluluan, Camalig, Albay. So, ito po yung mga barangays na mag-a-attend during the orientation seminar. Ito po ay ang Pharmabic na sinasabi ko. Pharmabic ng tawaging 5 barangay. So, Pariyaan, Camalig Albay, Manawan, Camalig Albay, Binanderahan, Camalig Albay, Iluluan, Camalig Albay, and Cabraran, Camalig Albay. So, sila po yung mga mag-a-attend sa orientation seminar po natin na gaganapin sa Iluluan, Camalig Albay. So, again po, sa mga gusto pong magpakonsulta, pwede po kayong pumunta dyan, di ba? Nagkakalagang 100 pesos lamang po. And makikita po ninyo ang CEO and founder ng Miracle Health Corporation, walang iba kundi si Doc Joey B. Tito, di ba? So, abangan po natin. So, abangan po natin para mas makapag-uusap po tayo ng mas maayos. And syempre, may mga invited din po tayong mga guests dyan. So, abangan po natin, di ba? So, madami tayong makakasama dyan para makapag-feed po kami ng magandang balita, magandang programa para po sa mga kababayan natin, especially po sa may mga karamdaman and may mga inindang sakit. Mga health concern, tutulungan po natin na mapagaling po kayo para hindi na kayo mag-suffer ng sobra-sobra, di ba? Para mabigyan na natin ng agarang aksyon ang ating karamdaman, di ba? So, ayun po. So, para naman sa mga gusto mag-avail ng products po natin, bukas po kami from Monday to Saturday, Monday to Saturday. So, from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Pero po, kung gusto po ninyo ng mas maaga, mag-message po kayo kay Doc Joey or pwede naman po tumawag kayo sa kanya, di ba? Para alam na dyan, makapaghanda din po siya ng mas maaga para po dito sa ating konsultasyon. So, libre ang konsultasyon sa amin. And then, mag-aabil lang kayo ng product. So, automatic, mag-i-intake na kayo ng mga produkto namin. At hindi na po hindi na kailangan magdalawang isip pa
para lamang po mag-avail ng produkto. Kasi 'di ba, para saan din naman yung pera natin kung tayo naman po ay may karamdaman, 'di ba? Kasi hindi lang po apektado yung sarili mo kapag may karamdaman ka. Syempre, kasama din po yan yung family mo. And of course, yung igagastos pa sa inyo, 'di ba? Igagastos pa sa inyong mga karamdaman. I mean, sa mga pagpapagamot, pagpapakonsult. So, syempre, mas doble gastos, di ba? Kumbaga, ito na yung solution na ibinibigay namin. Yung way para hindi na kayo mas magastusan pa ng madami or ng mas mabigat, di ba? Kasi syempre, pag nagpa-opera ka, nagpa-dialysis, and ano ba, iba pa. So, syempre talagang medyo malaking pera yung ilalabas sa bulsa natin, di ba? And kung minsan nga, talagang pag needed na operahan, talagang nakakapangutang tayo, di ba? So, syempre, kung ayaw natin maging ganon, so, much better na itry na natin yung mga produktong mga natural, di ba? Kasi, syempre, kung talagang ito yung makakatulong sa inyo, why not, di ba? So, isipin lang natin na may mga magagandang produkto pa na matutulungan tayo sa ating karamdaman. So, kailangan po natin dito is positivity. Huwag tayo maging negative, ba? May iniinda na nga tayong karamdaman, tapos negative pa yung iniisip natin, negative pa yung pumapasok sa loob ng isip natin. So, bakit kaya hindi na lang natin i-take yung mga produkto, maging positive sa buhay, syempre kasama na prayer, di ba? Di ba? Prayer and positive attitude. Maniwala po kayo sa produkto, sa advice ng ating CEO. At syempre, importante na pinapakinggan natin kung ano yung sinasabi ng ating CEO. Kasi syempre, nagpa-consult ka, meaning interested kang mapagaling. So, kaya kailangan po ninyong makinig, di ba? Kasi syempre, kung minsan, kahit na nag-i-intake ng produkto, intake pa rin ng intake ng mga bawal. So, anong mangyayari sa inyo, di ba? So, anong mangyayari sa karamdaman ninyo? Kung patuloy lang ninyong ini-intake yung mga bawal or against sa karamdaman ninyo. So, sa atin, kailangan iwasan natin yung mga hindi magdudulot ng maganda sa karamdaman natin, especially sa mga against sa karamdaman po ninyo. Ito ay munting paalala kasi syempre mahirap po talaga magkaroon ng mas malalang sakit, di ba? So kayo lang din po yung mahihirapan. Kayo lang din po yung magsasuffer ng mga health concern na yan. So why not? Isipin natin kung ano ba yung mas makakabuti sa atin, di ba? Isipin natin kung ano ba yung magdudulot sa atin ng maganda or mag-turn sa atin into positive light, diba? Kasi mahirap pag puro negatives, negative energy, diba? Negative sa buhay. Kasi pag palagi kang nega, talagang hindi ka gagaling, diba? Kasi pinanghihinaan ka na ng loob, hindi ka pa naniniwala at against pa yung mga ini-intake mo sa katawan mo. So, ano talagang mangyayari? Wala, diba? So, walang patutunguhan kung puro tayo negative sa buhay. Kaya kailangan prayer, positive attitude, and maniwala sa produkto, and maniwala sa mga advices. Pakinggan mabuti yung mga advices na ibinibigay po sa atin. And syempre, kapag nag-intake ng produkto, kailangan po continuous. Wala po na client na magpapuputol-putol ng pag-i-intake ng produkto kasi nga syempre, alam natin na talagang kapos tayo, di ba, sa buhay. Kung minsan nga nakakapangutang pa dahil sa sobrang hirap ng buhay. Pero po, kailangan po natin na magkaroon din po tayo ng magkaroon din po tayo ng panggastos sa ating karamdaman. Kasi 'di ba? Syempre may mga tao talaga, hindi naman natin nilalahat na instead na sa health mapunta sa ibang bagay pa kasi minsan talaga mas importante yung food, 'di ba? Kasi syempre, paano tayo maging malakas kung wala tayong kinakain? Paano tayo makakapagtrabaho? Paano natin magagawa ang isang bagay na gusto natin kung tayo ay may karamdaman or iniindang sakit, diba? So, yun yung, kumbaga, isa-isip po natin lagi, diba? So, wag natin isipin na, na hanggang dito na lang yung buhay. Isipin natin na mararanasan po natin yung mas magandang buhay, mas mahabang buhay, kasama po yung mga family natin. So, wag po natin isipin na hanggang dito na lang tayo. Kasi kahit naman sinong tao, sabi nga natin, diba? May pag-asa, di ba? So, wag tayong mawala ng pag-asa dahil kahit saan naman talaga may pag-asa, di ba? So, tayo yung gumagawa ng kabalaran natin sa buhay natin. Kung ano talaga yung mangyayari. Kaya tulungan po natin yung sarili natin, di ba? Hindi naman mahirap na tulungan yung ating sarili para syempre ma-enjoy din natin yung buhay natin, di ba? Na mas matagal pa dito sa mundong ibabaw. So, wag natin isipin lagi na
hanggang dito na lang ako, hanggang dito na lang yung buhay ko, so baka hindi na ako mapagalan. Kaya nga, iniisip natin mga negative, di ba? So, isipin lagi natin yung positive, para hindi na po tayo ma-stress sa buhay. Dahil ang stress po, isa din po yan sa mga ng buhay, di ba? Nakakapagpa-ikli ng buhay, di ba? Kasi syempre sa dami ng problema iniisip mo, talagang iikli yung buhay mo. Kasi syempre pagod ka na, gusto mo na magpahinga. So, ganun po tayo, di ba? Kung minsan. Pero wag po natin tolerate yung sarili natin na palagi na-stress sa mga bagay na hindi makakatulong sa atin. And syempre sa ating ng karamdaman. Kaya syempre, enjoy lang natin yung buhay. Kasama po yung ating mga amazing products. Tiyak na makakatulong po sa inyong mga karamdaman. So again po, amazing people, thank you so much po pala. And syempre, kung gusto po magpakonsulta, willing po kayong mapagaling, pwede po kayong pumunta sa office po namin located sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Limited at Angeles Cake. Para naman po sa mga gusto mag-breakfast, lunch, and dinner, dyan lamang po yan sa DJB Eatery or DJB Food House. So, pwede po kayo kumain dyan ng kung ano-anong gusto nyo ng mga healthy and low seasoning po talaga kami. So, available po dyan sa baba, di ba? So, bago pa man pagpakonsulta, kung hindi pa nag-aalmusal, pwede nyo po dyan, di ba? Ayun po. Maraming salamat, amazing people. Ako po si Miss Maika. Maraming salamat po sa mga nakisama at nakinig ng ating programa at talakayan ngayong hapon. So, ayun po, kita-kits po tayo sa Lunes. Again, validation na po sa Lunes, starting third week, diba? So, abangan po natin ang mga winners this coming December. So, ayun po. My name is Miss Maika. So, God bless po and we love you all.